Yo, what's up guys? Magpapasuntok ng Cebu Tattoo sa akin ng pinakamalakas. Pinakamalakas! Left fork. Patay. Okay, hindi ka na. Hindi na daw siya. Okay. Hi guys, magandang araw mga kabakal. Sa video to, pag-uusapan natin ang video na nilabas ni Boy Tato. Kung saan mga kabakal, nagpakitang gilas siya at sinasabi niyang kaya na raw niyang talunin itong si Boy Ungas. So mga kabakal, ito po ang clip ng video. Ako po, kaya na. Ay na, kumakalimutan ang Leon. Parang tambay lang yung kalaban mo, Boy Tato, ah. Ano ba yan? Ay, nagpapagat na ang Leon. Parang walang gana. Talagang kailangan nakapantalon pag nakapaglaban, eh. Talo siguro si Boy Tato pag walang ano, short. Ay, pag walang pantat. Ito ka na, Leon. Leon, hindi naman Leon, si Boy Tato. Ayun o, oh, grabe o. Oh. Hindi naman Leon eh. Ay, mga kalaban natin kasi nataman siya sa alip. Bawat gorilya, kasi malakas ang gorilya. Malakas daw, sabi niya malakas, kahit may nalang. Kaya ito naman, sika naman ang kalaban natin, si Vegeta. Ah, bipulot pala, bipulot. Dragon Ball? Bipulot pala. Bipulot, Vegeta. Let's go. Ayan na. Tingnan nga natin kung nag-improve. I'm preparing for the battle. Mananalo na nga ano, kaya. Sombrelo. Di basta-basta mga kalahaba natin. Pinalo niyan si ano, si Rokawa. Nakapantalong kasi ayaw mag-short. Mga kalaban mo, pwede ito parang mga magtataho eh. Abo, tinatansya na ako. Sino unang tutuka? Ano na? Sino kaya unang tutuka? Sino to, ha? Boy, Tato, wag mo pasangga yung mukha mo! Buti na, dali yan! Grabe si Boy Tato, walang palagang ginamit yung mukha pansangga! Oh, round 2! Round 2! Boy Tato! Hello? Oh, round 2! Ha? Round 1 na yun? Bilis ah! Pero parang batak yung katawan ni Boy Tato ngayon eh, no? Mukhang yung mga tambay sa kanila ang pinagtitripan ni Boy Tato sa training. Trainer bigla po ito to. Tinamaan si boss. Sa mata, sa ice. Wow, tinamaan sa ice. Ano yan ang isang prank? Isang prank lang yung isang prank. Kaya? Out. Yun na yun, Boy Tato. Ano ba yan? Lang kwenta naman, Boy Tato. Grabe ka naman. So mga kabakal, dahil nga dyan, naglabas din ng video itong si Boy Ungas, mga kabakal. At talagang minaliit niya si Boy Tato. Ang sabi niya, mga kabakal, wala pa. Walang-wala pa talaga itong si Boy Tato. Ito yung video. Ang ingay mo naman, Boy Ungas. So mga kabakal, ito yung video nila dati. Ang si Boy Tato sa akin, ang pinakamalakas. Pinakamalakas! Left fork. Patay. Okay, hindi ka na. Hindi na daw siya. Sa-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 a
mga kaungas, welcome back ulit sa ating YouTube channel. At syempre, yung pala yung nagpasuntok pala si Boy Tato sa akin. So yun yung time na sinasabihan ko si Boy Tato na magpatuloy na siya. So yun yung time na pinipilit ko siya na magpatuloy. Oo nga naman, tama nga naman. Bakit puro throwback ka na lang, Boy Ungas? Wala ka bang bagong video ng sparring katulad kay Boy Tato? Tuloy kasi yung mga laban niya puro talo kasi hindi pa siya natutuli nun. Kaya yung time na yun na nagpunta sa gym ko, so nagpa-advise sa akin kung ano nga ba dapat gawin kasi sabi niya sa akin medyo matigas na daw yung sa kanya. So syempre ako hindi ko alam yung mga ganun-ganun. So sinabihan ko siya, bro, Bitato, kailangan mo na siguro magpatuli kasi yan siguro yung sumpa na hindi ka manalo-nalo sa laban. Kaya siguro ngayon nagpatuli siya kasi kami na maglaban. Hindi ko din in-expect na kami maglaban ni Boy Tato. Baka ngayon na siya mananalo. Pero siyempre, hindi tayo papayag niyan. Pero Boy Tato, okay din, congrats, natuli ka na. So salamat din kasi pinakinggan mo yung advice ko sa iyo na kailangan mo magpatuli para wala yung sumpa. So hindi ko alam kung mananalo ka ba ngayon. Sumpa! Kasi or talagang talunan ka lang talaga, Boy Tato. Or sa galaw mo na talaga yan. So Boy Tato, thank you so much kasi naniniwala ka sa advice ko na magpatuli ka na. Pero hindi sinabi ni Boy Tato sa akin kung anong ginamit sa kanyang pagtuli kasi nahiya sa siguro. So alam naman natin sa totoo lang si Boy Tato medyo ganun basta wag ko lang sabi sa inyo basta medyo ganun si Boy Tato. Sa totoo lang yan, pumupunta yan si Boy Tato sa amin noon kasi alam niyo naman palagi niya na hinawakan yung ano ko, yung bicep ko. Aba! Bakit kaya bro, no? Bakit ganyan? Parang maliit Tato, lang yun. Boy Tato, kaya pala inawakan ko rin yung muscle ko, ha? Ikaw, Boy Tato, ha? Kaya ko lang sasabihin to sa mga nanonood na viewers ngayon. Guys, sa totoo lang, guys, pumupunta yan si Boy Tato sa amin. Nagdadala yan ng mga kahit ano, guys. Parang hindi ko nga alam or kaibigan ko naman siya or ano. close naman talaga kami doon sa amin. So habang tumatagal na pumunta si Boy Tato kasi parang iba na yung nararamdaman ko eh. Parang iba na talaga, hindi lang kaibigan talaga yung gusto ni Boy Tato. Parang iba na, parang minamassage niya yung katawan ko. Siling ko parang iba na to. Diyos guys, in love with you pare. Sabi ko sa dulo, busy ko kayo dulo ba? Hindi ka na sana magpunta din na itiritul. Kaya yun yung sinabihan ko sa kasi iba na yung ano ko. Iba na yung nararamdaman ko kasi parang iba na yung una, dito pa sa nagtatouch. So habang tumatagal, parang dito na sa parang sinasabi ko, malaki naman yung katawan niya, bakit sa akin talaga yung gusto niya? Grabe talaga. Kaya po, ito ha, maglalayo nga ako sa'yo. Kaya yun. Kaya yun yung sinasabi ko. Pero ngayon, naniniwala siya sa sumpa din kasi yung sinabi ko sa kanya na bro Tato, kailangan mo na siguro masahista ka pala bro Tato, ha? So yan yung sayo or tegeb or ano ba pwedeng tuliin. Yan Boy Tato, ito lang masabi ko sa iyo Boy Tato, congrats. At syempre, sa laban naman natin, yung pag-uusapan naman natin sa laban, galingan mo Boy Tato, so galingan ko din. So huwag na natin patagalin yan. Ginigigil mo ako Boy Tato eh. Sa akin, pa-chill-chill lang sa'yo. Parang nabibikan ka na yata sa mga banat ko ah. Yan lang, chill-chill lang. Pero ito masasabi ko sa Boy Tato, hindi pa babago to. Mark my word. Na-knockout talaga kita. Siyempre, alam nyo naman. Pero basta makita talaga ni Boy Tato yung mukha ko, medyo nagbabago yan siya eh. Parang hindi ko ma-explain. Ano ba? Pita to, sabi mo na kasi sa akin na in love ka or ano. Sabi mo na, alam ko naman na medyo pangit pero may appeal naman ako siguro sa'yo. Sabi mo na in love. I-challenge kita.
pag ma-inlove kasi na-inlove si Boy Tato, parang na-inlove talaga si Boy Tato sa akin. It's a challenge kita, Boy Tato, na ano, kikis kita. Kiss. Ano yung katumpik pa? Huwag mo nang isabi-sabi. Kiss na lang ka sa akin. Pero huwag naman daming salita. Gusto mo naman yun eh. Well, mga kabakal, lakas talaga makaasar mga kabakal itong si Boy Ungas. Totoo nga kaya ang sinasabi ni Boy Ungas na may pagka-berde ang dugo ni Boy Tato, may pagka-malansa. Mukhang napapaisip na tuloy ako kasi minsan mga kabakal, kapag lumalapit sa akin yan, para minsan eh, ano namin eh, minsan eh, nangungutang yan na walang bayad. Yung utang, pero wala nang bayadan, minsan eh, kumakahawak yun sa mga braso ko, parang totoo nga. Ganyan kasi yung na-experience ko kay Boy Tato, na sinasabi ngayon ni Boy Ungas. Mukhang kailangan ko na rin yata mag-ingat ito kay Boy Tato. Boy Tato. Tingin nyo nga kaya mga kabakal, may dugong berde itong si Boy Tato or inaasar lang siya nitong si Boy Ungas dahil alam niya mga kabakal na pikunin itong si Boy Tato. Kailan nga kaya maglalaban itong dalawang to? Puro na lang trash talkan. Maglaban na kayo. Ano ang inyong opinion mga kabakal? Gusto ko marinig, i-comment nyo down below para malaman natin at makarating sa kanila. Thank you.